It's me again, Val, and welcome back to our channel. So, si Savi, medyo, naantok na siya. Can you say yes, Ty? Come here. Here. Come. Come. Yeah, come here. You here? The camera is here. Hindi ka nila nakikita. Come here. Kawawa naman. Inaantok na. Hi! Dar! Hi! Musta! So, mga inday, inaantay ko lang si Dudong na umuwi ng bahay from work. Tapos, maya-maya pupunta dito si Karen para siya yung bantay kay Savi. Kasi, ayan, first visit namin sa first visit namin sa aming midwife, mga inday. Kasi diba, nung nalaman namin na pregnant ang lola nyo, kinabukasan nagpa-appointment kami. Kaya lang, hindi pa kaagad namin na ano yung schedule na agad-agad. So, alam nyo bang after 3 weeks pa? So, ayun, ngayon, feeling ko mga 7 weeks, mga inday na yung tiyan ko. So, hindi pa siya gaano klaro. Parang bilbil pa lang. So, ayun, pupunta kami doon para tingnan yung laman, tingnan si baby, if okay yung heart niya. Kasi feel naririnig, may heartbeat na naririnig sa mga ganun, mga 7 weeks, 8 weeks. Naalala ko nung last time yung kay Savi. And, ayan, excited kami. So, si Karen yung magbabantay kay Savi. So, siya yung pupunta dito. Alam niyo, siya lang talaga yung kaibigan namin na maaasahan, na pag may lakad kami, may importante kaming lakad. Minsan doon si Savi. So, ayan, minsan gusto din niya matulog si Savi doon. So, isa din siya sa kauna-unahang tao na napagsabihan namin na buntis ako. And, super happy siya. Wala kasi siyang anak, mga inday. And, ayan, nag-hope din siya na sana babae. So, ayan, wala chichika tayo, magtutupi tayo. Oh my gosh, tingnan yung brief ni Dudu. Lumang-luma na, huwag niya nang pakialaman na. Paboritong brief niya. Ganon din dito, no? Kami din, hindi na din ako lalo na ngayon, magdadalawa na yung baby namin. So, talagang sila muna uunahin bago kami. Kaya, mga brief ang panty namin, mga luma na din. May pambili naman siguro. Wala lang sigurong time. Oh my gosh! Pinabalik ko, mga inday, sa pagkakaiga niya. Ayun, umiyak tuloy. So, ngayon ko tatawagan yung nanay at tatay ko, mga inday, para ipaalam sa kanila na, ayan, buntis ako. And, ayan, siguradong masusurprise sila, mga inday. So, tawagan ko na lang kayo, ano. Baka kasi maya-maya wala nang time, dadating na si Dudong. Ayan. Matawag ako sa mama ko, sa nanay at tatay ko sa Pinas. Tapos maya-maya tatawagan ko din yung ate ko. And natawagan ko na yung kuya ko. Natawag, hindi, na-text ko lang. Hello! Guys! That is Nit, guys. Hi, guys ko, no? That is nanay. Ang nanay! Ay, guys! Mama suggest lang. Makikti? Makikti? Okay. Daar slapen. Kuha na, kaya ipapagkaturog na akong hiya. Nakakita lang hiya nga nagkakamera ako, nagha-hi guys lot hiya. Nahig na hiya magto. Hiya na. Kaya makaturog na hiya. Hiya na. Hi guys kuno, hi guys. Hi nako, Johnny Pusong. Guys! Okay, stop now.
Yeah, it's locked now, yeah? How guys? Oh, you want here in the camera? Come here, come here. Come here. Okay, you say now, okay. You say na, do nanay. Do nanay. Oh, sige daw nanay, mag-hi guys ka na lang nanay. Mag-hi guys ka na lang. Kay hi guys daw. Yeah. Yeah, sige. Umanin mo na oh. Makadto kami niyan ha. Makadto kami niyan ha midwife ni Wibe naguhulat laak. Hani tatay. Tatay nangis. Waray ka tayo kumadtuwa isla. Kay burod. Makadto kami kay burod. Nawang ni tatay. Ambot, kikitaon pa kung pera kabulan. Winani. Ang iba nagtatangis. Hikita nagtitinawala. Uy, ano ka ba? Si Sabi, wa pa naka-move on. Sige, bye-bye. Sabi siyang mababay na na, tatay. A few moments later. Are you feeling okay not to have to vomit or? No, I don't have those even on my first calls. The first pregnancy? Yeah, I didn't even know that I'm pregnant at that time. Oh. Well, that's nice. Yeah, because my friends, they have morning sickness. Yeah, yeah, yeah. Yeah, but I don't. You don't have any I don't have problems. Oh, nice. Okay, well, let's see. If I push too hard, just tell me. Then I'm Yeah. gonna... Perfect. Well, let's do measurements. Yeah, it's exactly what I expected. It's 8 weeks and 3 days. Wow. So that's beautiful. 8 weeks, okay. Only one I see. Also important to check. Yeah, he has a sister with twins. Oh, really? So yeah, family. No, I see only one. Much later. Hello, mga Inday. So, ayan, natapos na kami sa pag-appointment namin kanina. And, sa pagmamadali ko, hindi ko na nadala ang, ang cellphone ko, mga Inday. Kaya, hindi ako nakapag, masyado, na kapag vlog. Pero, ayan, yung sa kanina, gamit niya yung, niya, konti. Na-capture na konti yung kasi konti pa lang naman. Parang lang siya. Parang namumuo pa lang siya. Akala ko 7 weeks mga ganun pa lang. Pero 8 weeks na pala, mga Inday. 8 weeks and 3 days. And hindi ko na din na video si Karen kanina nung pinantayan na si Sabi kasi 'di ba? Mga private na tao yan sila. And ngayon, Nee, Sabi is lopen. kasi na sumakay, slow pa niya. So, ngayon mga Inday, mag-walking kami. And, ayan. Nanamnaman namin ang good news. Guys. Gusto niyong umpo doon. Papa, miskin ayos lapar.
Yeah, come now. You sit now. You sit. baby. Oh, la la la. Kasi alam ko inaantok to, hindi kasi siya na tulog kanina. And pag nandyan si Karen ay naglalaro lang yan sila. Gusto niya self. Siya daw uupo. Ayaw niya patulong. Okay, so here lang. Ayan, dito kami mag-walking. So, ayan. Ayan ang kaligayahan ni Dudong. Kaya, kung saan masaya si Dudong, susuportaan natin. Like I said, let's support if what Dudong makes him happy. Walking. So, andito na kami sa Damuhan. Welcome to Damuhan. Natatawa ako kanina mga inday sa pag-ultrasound. Kasi, sabi ko, nung tinitingnan na ng midwife yung tiyan ko, sabi ko, mag-video ka. Kaya lang, mahaba nga yung video na, kaya lang yung iba mga inday naka-half, yung sa monitor, hindi kita. Talaga. Oh! Come here. Yeah, it's more. Really nice view. No doubt. Si Dudong Damay, sleeping. God love, 2 hearts. It's under. I said next time we are 4. Yeah. Are you ready? No. Not yet ready? No. I think after the 20 weeks echo, most. Okay. Kasi mga ano pa lang. So, yun. Now just a 20 bit. weeks. Konti pa lang kasi. Tapos, sa Disyembre, 16, mga inday, may ano kami. May pang 11 weeks na echo. Kaya, yun. Di pa siya ready. Hindi pa siya makapaniwala mga inday. May nakita na siyang konting konting namumuo sa loob. Ang ganda ng view. Oh. Ayan, pahinga muna. Napagod si Buntis. Nee, de zon. Nasa dantay. Daaronder. Laag. Ayan, yan yung sun mga inday, yung sun na yan. As in, appreciate masyado yun. Kasi minsan lang yan magpakita. Especially na winter na. Weinig zon. Ayan, kain muna kami ng mandarin. Ayun si Sally. Tulog pa rin. Ayan. Yan, ito lang kaligayahan namin mga inday. Our happiness. Mandarijn. Walking. I'm happy when we sleep together. Not you on the couch. Kasi minsan mga inday, I'm a good sleeper kasi. So, pag nakatulog ako sa gabi, tapos nanonood pa siya ng football, hindi na niya ako magigising. Boring. Hindi na niya ako magigising. And as in, tuloy-tuloy na yung sleep ko until morning na. Tapos kanina masama yung niya. Masama ang tingin niya sa akin. I said, when you wake up, and when you go downstairs, you're Moody. kasi hindi ako nakatulog. Nakailang beses daw niya akong Not moody, not angry, disappointed. nakailang beses niya akong ginising. Di ako magising. Sarap ng tulog ko. Ganun kasi ako mga inday. Mantika. Tulog mantika. When I sleep, I'm really deep sleep. That's true. When we discuss it, just go to bed when you get sleepy. Don't fall asleep on the couch. Yeah, from now on. And you have witnessed. Yeah. I hope so. I believe.
ano na lang, pag mga 9:30 na, pupunta na ako sa taas. I said if it's 9:30, I'm just gonna go upstairs. Hey, look at the clouds. Oh, yeah. Finally, nagising na si Dudong Gamay. Say hi! Hi. Hi guys! Hi. Musta? Mucha. Yeah, come on. There's Papa there. Hay bila ka kaslap eh? Moy. Say hi nanay, tatay. Hi, Daddy. Nanay, Nene. tita, Tita. tito. Tito. Sino pa ba? Ate, Aki. kuya. Kuya. Oh, galing-galing naman. Ang galing ni Dudong Gamay. Saan ang mata mo? Show to them. Saan ang mata? Amaja. Yeah, saan? Where is your mata? Mata, where is your mata? Hutso, ilong. Where is your ilong? Hutso. Much later. So mga hindi, kararating na namin. Galing walking and mga 5 plus na ngayon. So, hindi na ako nakapag-rest. Luluto na lang ako ng ayan, ng panihapon namin. And ang si Savi. Ay, pinagkagagawa ni Savi. What are you doing? Cake! So, ayan siya palagi nakabuntot kay mama. Gagawa lang ako ng sweet and sour na ayan yung isda. Piprituhin ko muna siya. Tapos gagawa ako ng sauce ngayon. Kasi kahapon ano lang kami. Saka mamadali, nagpizza lang kami mga inday. Last Christmas, I give you my heart. Sa atin kasi, di ba? September pa lang, may mga tugtog na ng Pasko. Dito wala pa, December pa. So, inaano talaga nito. You have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. May binigay na gift kay Savi, yung bantay niya. Kasi di ba nag-lockdown, so wala. Savi, can I see? Come here. Wow! Ready? Open? Okay. So, open. Yeah. Sige. Yeah. Wow! What is that? Tita Jazz. Wow! Mama. Cookie! Oh, like a cookie? We show to them. Kite, guys! Cookie, guys! Sama, cookie, guys! Cookie guys. Wow, ikaw! Ekdam sauce gimak mga inday. Ay, ano ba yun? Sauce made. Okay. Open mouth. Napabuksan niya ito. Kaya! Mga sauce made. Wow! Sister class. Cookie guys. So, ayan, finally, makakakain na si Buntis at si Dudong. So, ayan yung ginawa ko. Ulam namin. And pahirapan pakainin ngayon si Savi kasi nakakain ng cookies. My gosh. So, that's all for today. I hope na
What? What do you use it? I hope na surprise kayo sa hindi na surprise kasi di ba ano ako ng pregnancy test namin. So, I hope ayan, na surprise kayo nung makita niyo yung ayan, For me. no, the pregnancy. Nung makita niyo si baby na ayan, kaunti pa lang naman, paano pa lang. So, sabi, your seat is here. Come, okay? You have your icon na. Oh my gosh. Ayan na, nagsisimula ng mag-contradict. Dito na ko sabi, ako yung maraming kanin. Sila, kunti lang yung kanin nila. So, ayan mga inday. Thank you for watching our video. Till next time. Bye! Sakmar, bye! Bye! Walang nakikinig. Bye!